guys, so I'm Moya. Welcome back to another video. Video na yun, ang gagawin natin ay how to make slime with me. So, yung kailangan natin is itong bowl and spoon. Then, highlighter. Ito kasi yung ginagamit ko usually. Tapos, itong glitters. Toothpaste. Huwag nyo nang pasinin yan kasi medyo wala ng ano. Then, itong activator. Dito ko naman siya nilagyan guys, ulit na lang kasi ginagamit ko talaga yan. And itong pulbo. Yes, kailangan natin. So, first step muna ay kuha tayo ng toothpaste. Yan. Tapos, kailangan pala natin ng water guys. Ayan. Toothpaste. Dahil kalimutan ko na magkuha. Yan. Hindi natin gagalawin yan. Next is water. Stop lang muna kasi wala akong water dito. Montag. Ayan na guys. Meron na tayong water. 1/4 lang water ha. Yan. Lagay natin. Yan. Then, next is glitters. Lang. Glitters. Tansyahin lang natin yung glitters. Ano ba yan? Ay, nahulog. Ay, ayan. May glitters na hindi makita. Nakita nyo ba? Ano lang yung glitters ko? Diyan yun na yan. Yun na. Tapos i-mix para didikit yung glitter sa toothpaste. 1/4 water lang ito guys ha. 1/4 water. Ayan. Okay lang yan kasi may ano pa, pero lalagyan natin ng pulbo. Yan lang ha. Dali lang. Ito. Open ko muna. Yan. Yan. Tansyahin nyo lang 1/4 depende sa inyo. Wala na kasi yung cup ko kanina, nahulog. Yan, so hukay. Next is, hukay nyo lang, mix. Hanggang sa na-mix nyo. Hindi natin malagay yung kulay na highlighter, guys. Mamaya kapag tuyo na, malagyan natin ng kulay. Next is this one, activator. So 1, 2, 3, 4, 4 lang kasi madami na. So mix lang ulit. Ayan, nakita nyo hindi ano yung toothpaste, kulang pa, so lalagyan na lang natin. Okay, ayan na guys, naglagay na ako ng toothpaste and mix ulit hanggang sa mabuo na siyang slime. Dapat may activator pa. Kulang kasi sa activator. Medyo nadamihan ko ng bote. Dapat maliit lang. Hindi siya 1/4. Depende sa kasi maliit lang pala yung nalagay ko kanina na toothpaste. So mix lang. At dito na lang kayo mamaya. Yan na nga guys. Tapos ko na mix. Patuyuin na lang natin siya ng 30 minutes. Goodbye. Ayan na nga guys. Oh, ayan na. Ayan, hindi ko napakita na nalagyan ko ng kulay. Smell charcoal siya. Ayan, di ba naiba siya? Ganyan talaga pag 30 minutes na. Ayan. Hindi ko napakita guys. Sorry, yung minix ko is yellow and green. Yellow and green lang. Sorry sa inga, yung kapitbahay po namin. Ito may glitter siya. Nakita niyo yan? Ninagyan ko na lang ng blue. Hindi ko din napakita sa inyo. Okay? So, see you next video. Bye!